Hello mga Sapakami Strikers, ito po yung aming part po ni Stroke President George Pineda. Yung kanina po yung po tayo. So ngayon po yung upper limb, ito po ay nagpapalakas ng mga joints niya, muscle, ligaments sa kanyang upper limbs. So ngayon po ay magkakaroon kami ng 80 per session. Yung front, tayong pataas. So front, then rotation, then reverse. So nagsimula po kami sa 10. Ngayon po naliksa namin yung 80 counts per program and 20 counts per set. So watch nyo po yung aming upper limb warm-up exercises for speed recovery. Ha? Kita ka to. Sabihin lang to ha. 88 to ha. 88 yan. 82 ang natin gagawin. Upper limb. Madami. Gusto niyo pa? Oh. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. More. Ready, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Okay, position. Relax. Relaxing. Body. 1, 2, 3, May bigat to, yung itag yung camera, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 sets. Relaxing. So yung form po, nidevelop ko yung body side dito. So upper, saka yung mga ligaments niya, yung mahina pinapakas natin or gusto na ginagawa natin exercises. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Neto. 3 sets. Last set. Check ka. Bilang ba 1 set, 2 set, 3 set. Bilang plus 60 lang yan. Siya 20 sets na. Ganito. 3 sets na lang. Bali 60 na. Tanda mo ha. Ano man yung pangasin mo? Ako nga yan. Okay, Kailangan magkakawit yung gagawin tayo. Ikaw ito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah! Push! Relax. Next. Next. One. Bali na yan. Kaya mo kami lang.
bilangin pero wala na. Hindi na present. Bilangin pero parang namin kapupuntahan. Dati gawain yan. Meron na. Ito baka naman punta ka. Guys, yung aming next is front, yung yan, pool. Yan. So ito, mas malaking bagay ito sa upper limb region. Diba? Alaya ano nga na. Ngayon pa lang doon ay ito. Kaya mas yan. Pwede. Dali. Dali. Dito pa rin. Ang bago na. Alaya ko na ng bugay kaya namin. Ali, kami Jimmy ang may nakabagay mo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, 7, 8, 19, 20%. Relax. Laki! Ano kayo bata? Ano mo kay YouTube? Sila ka na ito. Okay. Cinta na ini. Yang awal 16 yan. Parot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26. Dito si Kenya. Relax. Ready? Resets. Push. 1, 2, 3, bigyan ko yun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 6, 7, 8, 9, 80, relax. Cheta. Sumisiw. Baro. Bukas sino ba kanya? Galingan mo daw eh. Go, go, Go. go. Hanapin siya si Go. Go, go. Ayaw mo yan ah. Hindi niya pag-giro na yun. Kung kayo nalagay siguro na eh. Yun na pa. Sabihin ko pang ko, Doya. Ilay ka naman yan. Pares na siya ng video. Siya ka doon. Pinigol na ba? Dati yung mga ano mo. Nakatrend tayong dito tayo. Ay, 160. Trend group. Okay. Ready? Pasok mo na. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Last reset. Kasi abis. Wala mo, tingnan mo. Lupa ang photo yan. Daan. Ready? Position. 2 sets. Position ha. Next set. Ready. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Ciao, ciao. Ako, sige basta na. Sabi mo. Wala ka, sige, beto naman yun. Alam daw, bukas pa rin eh. Oh, yeah, bigyan eh. Wala kasi baging kasi gadaw. Last pa rin. Last yung sa akin eh. Labi natin dyan. Ready? Dito yun? Good. Relax. Reset na. Relax. Ayan. Good. Guys, nagawa na namin yung rotation namin. 80 counts. So, re-reverse kami ngayon for our final upper limb warm-up and exercises. Bayan. Parang mo. Parang ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, relax. Relax. Ganun. Sabi na. Ganun. Ay, makanak pa rin tayo. Ganun ka ba? Sige ako sa tayo. Ganun ka pa ito. Ito mag-hydrate. Yan. One set, last 3 sets. Lakad, tabalo. Yun eh. Hanggang lima mo, may pare, may lima mo. Huwag lima mo lang. Okay. Six, 7, 8, 9, 10. Hold. Relax. Last set. Last 16 na.
180. Sa bagay, lakad na lang yun niya. Oo, nilakad kasi. Lalakad din ako. Oo, lalakad yun. Importante ang kain. Pupo tayo. Importante. Lalakad din kasi ako nakain na yun. Nakatahan ko siguro mga tulungan mo. Tag yun. Last. Turukan na niya rin yung ng kanin. Hindi, ano eh. Oo. Oo, balik tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
Okay. Relax. Okay. So, yan guys, yung aming warm-up exercises. So, yun po, nais namin yung 80 per program. Yan. So, cut ko muna to for our part 2 therapy program. So, yung paglalakad niya po, try natin kung kaya.